Hello guys! Kumusta kayo lahat? Welcome back to my YouTube channel. Isa na namang special na recipe ang ating lulutuin for today. At di na rin ako magpapaligoy-ligoy pa. Tara at samahan niyo ako magluto ng beef lengua. So guys, nagpakulo na ako ng tubig ng about 2 liters para palambutin ang 1.5 kilo ng dila ng baka. At para magkalasa na ito, lagyan natin ng about 1 tablespoon na salt at 1 teaspoon na black peppercorns. Tatakpan lang natin to hanggang sa ito ay lumambot. For about after 45 minutes, babalikan natin ang ating pinapakuluan. Baligtarin lang natin ito just to make sure na even ang pagkakaluto nito. Pakuluan pa natin to ng another 45 minutes sa low to medium heat setting o hanggang sa tuluyan ng lumambot ang dila ng baka. After another 45 minutes, heto na ang dila ng baka. Malambot na ito for sure kahit mukha itong matigas kasi meron pa itong balat na kailangan natin tanggalin. I-cool down lang natin to ng mga about 20 minutes at pagkatapos nun pwede natin umpisahan na balatan itong dila. Madali lang itong balatan, just make sure na matanggal mo yung hard surface ng ating pinakuluan. At habang binabalatan natin to, mag-shoutout muna tayo. Galing ito kay Market Return Online. Thank you for this video. Inspired ako magluto and yes, nasarapan ang nilutuan ko. Galing kay Annie Claire Ponay. Maraming salamat po sa recipes. Yung ibang recipe mo ang guide ko sa mga handa namin tuwing events namin sa bahay like birthday, gatherings, Christmas at ngayong darating na New Year. Merry Christmas and Happy New Year po. More power sa channel niyo po. Galing naman to kay JL. Ang galing niyo po at naiintindihan ko po talaga. Ang galing niyo po na magturo ng recipes. Thank you po. Galing naman to kay Kusina ng Barangay. Ang galing mo naman po kapatid. Ang sasarap ng luto mo, idol. Ingat po lagi. Sa lahat ng mga nagbibigay ng magandang comments sa ating mga videos, maraming salamat po. At balikan na natin ang ating binabalatan. Kung mapapansin nyo, this time gumamit na tayo ng knife kasi napansin natin na medyo parang may magaspang pa na portion. Kaya i-slicein natin to ng manipis hanggang sa maging makinis ang ating dila ng baka. Ayan, at this time, pwede nating hiwain ng maninipis. Guys, kapag babalatan ang dila, make sure na warm pa rin ito ha, para mas madali itong mabalatan. Ayan, at dahil ready na ang ating dila, tapusin na natin ang pagluluto. Isusutay natin ang 1 medium size na onion sa 1/4 cup na butter. Isutay lang natin ang onion hanggang sa ito ay mag-translucent at pagkatapos nun, pwede na natin ilagay ang 1 teaspoon na salt. Isunod natin ang 1/2 teaspoon na freshly ground peppercorn. Isutay lang natin to hanggang sa lumabas ang amoy ng aroma ng peppercorn. Sa recipe natin ito, gagamit tayo ng 1 can na cream of mushroom. Ito naman ay optional lamang. Haluin muna natin to para ma-incorporate na ang flavor ng sibuyas. Isunod naman natin ang dalawang maliit na lata ng all-purpose cream.
Guys, kung kayo ay nanonood pa rin at this point, huwag nyo naman kalimutan na mag-subscribe at i-click nyo na rin yung bell button para sa mga latest updates. Nga pala, ang kabuang listahan ng ating mga ingredients ay matatagpuan sa dulo ng video ito at meron din naman sa description box. Halu-haluin lang natin to hanggang sa ma-incorporate lahat ng ingredients ha. Dahil medyo heavy ang ating cream, magdadagdag tayo ng 1/2 cup ng beef broth. Bali ito ay beef cube na nilusaw sa 1/2 cup na hot water. Haluin lang natin muli at pagkatapos nun ay isisimmer natin to ng mga 5 to 10 minutes. Kapag na-simmer na, pwede natin ilagay ang 1 can na whole corn kernel. Ilagay na rin natin ang isang lata ng sliced mushroom. Haluin lang natin itong muli bago natin ilagay ang tila ng baka. Guys, make sure na tikman nyo ito at kung medyo matabang, pwede magdagdag ng salt or ng pepper. At kung sa tingin nyo medyo heavy ang cream, pwede ulit magdagdag ng beef broth. Just a reminder na ang flame natin ay nasa low to medium heat setting lang ha. Kapag nailagay na natin ito, sisimmer lang natin to ng mga 10 to 15 minutes. Ayan, at ready to serve na ang ating menu for today. Presenting ang ating beef lengua. Sana ay nag-enjoy kayo sa ating video for today at kung nagustuhan nyo po ang ating recipe, paki-like na lang po at paki-share na ito sa inyong mga friends and relatives. Si Jap Simon po ito, ang inyong boy kusina. Muli, maraming salamat po sa panonood.